Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, meron na naman kaming hinanda para sa inyo na tiyak akong makakatulong in earning a passive income. So isa sa mga videos namin na tinapik namin last time is yung how to make money online. Yun. So, isa sa mga ituturo namin sa inyo is another website na pwede kang kumita using copying the videos in YouTube and ipipaste natin mamaya sa website na yun. So, stay tuned. This is a step-by-step tutorial. This is how we do it. So, makinig kayong mabuti para makuha nyo po yung proseso. So, let's start. Tatay sa Chrome. Click natin yan. Then, enter. So, habang inaantay natin na mag-open si Chrome, so, don't forget to like and subscribe this video para ma-notify kayo sa susunod naming tutorial. So, ayan. Ayan. So, ngayon pag na-open nyo na yung browser nyo, ida-direct kayo dito. I-Google. Ayan. So, after nyan, punta tayo, search YouTube. YouTube. YouTube.com. Ayan. Kapag nasa YouTube.com na kayo, hahanap lang tayo ng videos na pwede nating i-upload doon sa website na sasabihin ko sa inyo. Na pwede kayong kumita. This is a passive income, guys. Bawat views ng videos nyo doon is babayaran siya ng tumataginting na $. So, ayan. So, since yung niche ko is more on cooking, so ito, cooking food recipe tayo. So, ayan. Na-direct tayo dito sa mga cooking. Ito yung mga pwede nating pagpilian. Pero, may trick dyan para hindi ka copyright kasi magka-copy-paste kasi tayo, diba? So, select the filter. Yun. Select the filter. Then, find the Creative Commons. Hanapin natin si Creative Commons. So, ayun. Ito si Creative Commons. Ito. Ayan. Select natin yan. So, recheck natin kung talaga bang na-select natin siya. Okay. So, since na-select na natin si Creative Commons, ito yung binigay sa atin. Creative Commons, ang ibig sabihin niyan is pwede mong gamitin yung videos na nasa YouTube as long as meron siyang license na Creative Commons. So, hanap tayo ng videos. Ayan. So, marami kang pagpipilian. May mga 15K views. Pero, syempre, kung hanapin natin yung million na views, ibig sabihin, marami nang nanonood sa videos na ito na cooking show niya. So, yan. Hanap muna tayo. So, ito na yung napili ko, guys. Ayan. So, this is spicy butter garlic shrimp pasta recipe prawn pasta. So, ngayon, ipopost natin. Yan. Di ba, post na. Itong link niya, highlight natin yan. Yung link na yan is ika-copy natin. Okay? Copy.
Tapos, kumuha tayo ng another tab. Punta tayo sa YT YouTube downloader. Type nyo is YT1S. YT1S.com. So guys, ito na yung mukha ng YouTube downloader. Dito tayo dinalan ng YT1S.com. Yan. So, kailangan nyo lang i-secure na yung i-convert nating link is naka YouTube MP4 siya. So, kapag naka YouTube MP4 na siya, punta tayo dito, yung kinopy nating link kanina, ipipaste natin dito. Ayan, sorry. Ito. So, ayan. And then, i-convert na natin siya into MP4. Kapag naka-convert na siya, ayan, automatic na may lalabas dyan na download. Spicy buffer garlic shrimp pasta recipe prawn pasta. So, yan. Click niyo yung downloads. Yan. Kapag na-download niyo na, punta kayo sa library nyo. I-check nyo kung na-download na ba siya. Yan. So, na-download na natin. So, andito na. Ayan. So, ngayon guys, bubukas tayo ulit ng panibagong tab. Okay. Okay. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo kung saan natin ilalagay yung kinopy natin na video at i-download natin sa website na ito. Type rumble.com. Yan. Ayan. Sa website na ito, guys, dito natin i-download yung videos natin na dinownload natin kanina sa YouTube. So, kung wala ka pang account sa Rumble, kumuha ka na ng account. So, since mayroon na tayong account, so, ayan. Ayan, guys. So, kiklik ko na lang siya ng sign in. Pero kung wala ka pang account, punta ka dito sa create a Rumble account now. Okay? So, eto. Sign in muna tayo. Ayan. Ayan. So, kapag i-overview mo, ito yung account overview mo. So, dyan mo makikita kung ilan na yung estimated earnings mo, YouTube earnings, third-party earnings, Rumble earnings. So, dito. Yan. And then, kung may laman na, dito, pwede ka nang mag-cash out. The minimum cash out is $50. So, dapat maka $50 tayo. Yan. Yung video natin na kinopy-paste, na dinownload natin kanina, dito tayo para i-upload natin siya. Okay? So, punta tayo dito sa select video to upload. So, ayan guys. Nasa 100% na yung dinownload natin dito sa Rumble. So, ngayon, kung nakikita ninyo, meron siyang video title. So, ayan guys. Nakalagay na ako ng
title ng video natin. At the same time, dito sa video info, nilagay ko na siya. Ang nilagay ko is delicious spicy butter garlic shrimp prawn pasta. So, very important na kailangan nyo talagang maglagay dito sa column na ito para ma-monetize ang inyong video ni Rumble. Then, naglagay na din ako kasi kailangan din natin maglagay at least 5 words pero dinamihan na natin. So, ayan. So, this shrimp pasta, basta related lang sa video ninyo. Pagkatapos, nakikita nyo yung tatlong pictures na yan. Sa tatlong pictures na yan, pipili kayo ng video thumbnail. So, alin ba yung best na nagde-describe sa inyong video? So, piliin ko yung third na photos. Ito yung thumbnail na lalabas sa video natin. Ayan. So, since nakapili na tayo, ngayon lalagyan na naman natin siya ng tags. Kung ano yung nilagay nyo sa description nyo, pwede nyo ding ilagay dito sa tags niya. Ayan, nalagyan na natin siya ng tag. So, yan yung mga napili kong tags. So, ayan na guys, malapit na tayong matapos. So, after nyan, yan, pwede din kayong maglagay ng additional video information dito. So, ako, pinili ko is hindi na ako naglagay ng additional information. So, ang gagawin natin, yan, is-skip lang natin yan. Then, i-check lang natin yung terms and terms and conditions. Ayan, at saka ito, dalawa yan. I-check lang natin yan. And then, we're good to submit already the video. So, ayan. Submit. Ayan lang natin. Ayan, so naglo-loading na siya. Antayin lang natin guys. So, chinek ko siya kung bakit hindi tayo click to submit. Chinek ko yung video natin kung tama na. Check natin. Yan. So, may hinihingi siya. Ang hinihingi niya, your licensing options. So, hindi tayo pwedeng mag-click ng personal use. Ito, hindi natin to pwedeng i-click. So, ang i-click natin, ito, video management, exclusive. Ayan. So, pwede nyo ding i-add dito yung URL nyo sa YouTube channel ninyo. Kung meron kayong existing video sa YouTube channel nyo na the same sa niche ninyo dito sa Rumble. Ayan. So, since ang YouTube channel ko is more on tutorials, so, hindi ko na siya nilagyan pa ng URL kasi hindi naman in related sa niche ko dito sa Rumble. Yung niche ko sa YouTube. So, let's see kung tanggapin na. Yan, submitting. Tayin natin guys. Yun! So, ayan, nakikita nyo. Video upload complete. Ayan. So, video upload complete. So, ayan, may direct link na. So, ngayon, i-check naman natin dito sa iyong account kung pumasok na.
So, check natin. So, ayan. So, andito na yung video natin. Ayan. Sinasabi dyan is delicious, spicy, butter garlic shrimp prawn. Ready to share, monetizing pending. So, ayan. So, makikita nyo dito. Yan, with different videos. Ayan. May ilang videos na sila sa Rumble. May 47,706 as of July 2. So, click natin to. Ito yung trending ngayon eh. Tingnan natin kung ilan na yung monetized views niya. Wait lang guys. So, ayan guys. Pakita ko lang sa inyo kung paano na monetize itong channel ni Pose Ford Puppy Hearts. So, ayan. Published in March 17, 2021. So, bago. So, nag-post siya. As of the present, meron na itong 30,571 na views. So, ngayon, ito na yung earnings niya. Nasa $26.63 na ang kanyang earn dito sa Rumble. Ito naman another video na from Kelly Blackwell. Ayan, so published August 12, 2020. Nasa 5,243 views na siya. So, ang earning niya is $19.90. So, hindi na masama. Malaking pera na yun. So, eto, click natin. Try natin ang ibang videos. Ito naman, Kelly Blackwell pa rin. So, nasa 5,768 na views. So, meron na siyang 25.60 na earnings niya dito sa Rumble. So, ganun lang kasimple. Ang ginawa nila, kumuha lang sila ng videos. Tapos, kinuha nila sa YouTube. Tapos, kinopy and paste nila dito sa website ni Rumble. Ayun. And then, the more views, the more earnings. So, ganun yung platform dito ni Rumble. So, kahit tulog ka, kahit isang taon pa yung videos mo nakapost sa account mo, so, ilang views na yon babayaran yun ni Rumble. So, ganun lang siya kadali, guys. So, ayun. Kung nag-enjoy ka guys sa panonood sa video na ito, please leave your comments and like mo na din yung video na ito and hit the notification bell para notify ka sa susunod naming video tutorial. So, happy earnings and God bless. Thanks for watching.